Good morning mga shy! It's me again, Julian Shy Bisaya. Welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button. Mga shy, nandito naman tayo sa Makati City, dito sa Manila. So, kung nakikita nyo, naglalakad ako dyan. Madilim pa, mga bandang alas 5 ng umaga pa. Bali, maaga akong nagising mga shy kasi magbe-medical ako nyan. Kakarating ko pa niyan, tapos diretso na ako mag-medical mga shy para mag-repeat medical ako mga shy kasi expired na yung medical ko. So doon tayo sa unahan mga shy kasi nandun yung mga jeep. So nakasakay kagad ako mga shy, pagkatapos hindi na ako nag-antay ng matagal doon. So yun, nandito na tayo mga shy sa El Quinto. Naglalakad na naman ako niyan. Bali from Burgos Makati to El Quinto, 17 ang pamasahe po. So hindi pwede ang jeep na pupunta dyan. So kailangan natin maglakad na naman mga shy papuntang SM Lasso. Sa wakas, nandito na tayo sa SM Lasso mga shy. So ayan mga shy, oh. Kung nakikita niyo mga shy, close pa, tapos may pumipila na mga shy. So ang aga ko, diba? Pero may mas maaga pa sa akin. So ayan, bukas na mga shy. So bago ka pala makapasok dyan mga shy, kailangan mong mag-fill up ng form nila. Tapos may vaccine card, tsaka may picture mo, tsaka kanila tatakan, at tsaka ka makakapasok mga shy. So punta na tayo sa second floor. So nasa second floor na tayo mga shy. So fill up na naman tayo mga shy ng mga forms. So kung nakikita ninyo mga shy, check na naman tayo dyan. No lang lahat, pero kailangan mong basahin kasi sa bandang ibaba dapat may yes na chechikan mo, tapos yung iba, the rest is no na mga shy. So ayan, medyo mataas ang babasahin ng mga shy. So kailangan mo talagang basahin yan kasi nagagalit sila pag mali yung chinichikan mga shy. So ayan, malapit na akong matapos. So after natin mag-fill up sa green form mga shy, ito na naman fill upan. Kailangan dalhin natin yung PhilHealth ID mo kasi may PhilHealth number na ilalagay. Dapat i-check mo mga shy mga forms kasi back to back yan. So this time mga shy, nag-aantay na tayo dyan na tawagin kasi magbabayad na tayo ng 3,500. Pagkatapos kong magbayad mga shy, yan, kinukunan ako ng dugo. Papunta na tayo doon sa third floor for x-ray na naman mga shy sa 302. Pagkatapos ng x-ray mga shy, punta na naman tayo doon sa 5th floor. Mag-exam naman tayo sa psycho test. So mga shy, ang tip ko, kunti lang yung ilagay nyo mga shy, basta may answer lang kayo. So pagkatapos ko sa psycho test mga shy, palabas na ko niyan mga shy kasi natapos ako mga 9 AM mga shy, tapos babalikan ko mga shy ang result sa 2 PM. So lalabas muna tayo dyan, maghanap tayo ng makain, tapos punta muna tayo maglakad-lakad mga shy. Dyan sa kabila mga shy, may 7-Eleven dyan, banda sa SM Lasso Clinic. So punta muna tayo dyan mga shy kasi wala ibang tindahan, dyan lang sa 7-Eleven. So pasok muna tayo mga shy, bili muna tayo ng tubig lang yung bibilihin natin mga shy, wala tayong budget. So nakabili na tayo ng tubig mga shy. So maghanap tayo dyan ng kanin mga shy, maglalakad naman tayo. So maglalakad na naman tayo dyan mga shy, medyo mataas yung lalakarin ko mga shy. So maghahanap ako niyan ng Chowking kasi mga shy, kung gusto mong magtipid mga shy at gusto mong mabusog ka agad, Chowking lang yung katapat kasi sa 50 pesos marami ng kanin, may kanin at saka may ulam na mga shy. At this time mga shy, naghihintay tayo kasi medyo matraffic mga shy, hindi tayo makapunta doon sa kabila, kaya ayaw ko ang Manila. Sa wakas, nandito na tayo sa Chowking mga shy. Wala pa ako niyang mga shy, breakfast, saka lunch.
isa na lang mga shy para makatipid kasi nag-fasting ako niyan mga shy. So ayan mga shy, and in order ko mga shy is ano lang, yung chow fan na plain na 50 tsaka yung halo mga shy. Tingnan niyo naman ang haggard ko mga shy, nagugutom yan. Habang pabalik nga pala ako mga shy sa SM Lasso Clinic, nakita ko si Coco Martin ng Batang Quiapo, nag-shooting sila mga shy, kaya punta muna tayo dito sa gilid. So manonood muna kami. Ay ako nga pala, manonood ako ng shooting ni Coco Martin. Tingnan natin mga shy. Action! Shooting ni Tanggol. Mayan, cellphone. Wow, gigana, doy. Ang galing yan. Oy, oy, oy. Oy, cellphone. Oy, oy. Ayun po, yung nakataw. Martin. Oy, oy, may shooting na kami sa loob, oy. Project na oy. One eternity later. So ayan mga shy, pababa na ako niyan mga shy, nakuha ko ng result. Normal lang yung mga laboratories at saka x-ray ko, tsaka ultrasound ko mga shy. Thank you Lord, napakasaya ko niyan mga shy, hindi na sayang yung paghihintay ko. So at this time mga shy, alas 3 na lang hapon. So maglalakad na naman ako niyan papunta doon sa may sakayan ng jeep mga shy, kasi pauwi na ako niyan mga shy, kasi sa 4 exam ko na naman, mag-prepare na naman ako mga shy. Pauwi na ako niyan mga shy, naglalakad na ako papuntang El Quinto, doon kasi ang sakayan mga shy. So kunting tip lang mga shy sa mag-abroad, lalo na sa mga magme-medical, before yung examination date mga shy, dapat uminom kayo ng isang fresh milk mga shy. Yun yung ginagawa ko mga shy, kaya parati akong na-fit to work. So kailangan alas 9 mag-fasting na po kayo hanggang umaga mga shy, para yung glucose ninyo or HbA1c ay normal lang mga shy.